So guys, sabi na nga, palpak ako eh. Yan o. Na may naiwan. Okay guys, so tuturuan ko kayo kung paano mag-change oil ng motorsiklo nyo. Kasi nung pagkuha ko ng motor, nagawa ko, sabi pag daw, every 1,000 kilometers, dapat daw i-change oil. Lagpas 1,000 na ako, 1,300 na. Baka wala na yung laman. Okay guys, let's go. Okay, teka lang, maglalagay rin tayo na coolant para hindi delikado. Okay. So, ililipat ko muna yung motor dito. Tapos ko nang ilipat yung yung multicab. Alright. So, ipasok muna yung motor dito. Alright. Okay guys, so nalipat ko na. Yan. Yan na siya. Yung XRM ko nga naging click. Tapos, sabi ng kaibigan ko, dapat painitin muna raw bago tayo mag-change oil. Pero hindi masyado mainit, yung konti, yung sakto lang. Para ma-drain agad yung oil kahit parang wala na yatang laman. Okay. A few moments later. Okay guys, so habang pinapainit ko, binaliktad ko na lang agad. Hindi ko na na-videohan kasi ginanong ko eh. Binuhat kong ganun eh. Ha? Hindi ko na na-videohan. So, pinapainit ko pa. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. Ay, hindi pala yun. Iba yun. Yung uunahin muna natin, yung change oil muna. Mamaya na yung paglagay ng ba tawag dyan, ng coolant. So, tatanggalin natin yung bolt dito. Aray, putang ina, ang init. So, ito yung bolt. Tingnan mo. Andito yung bolt sa ilalim. Yan. Yan. Ewan ko, yan ba yun? Asa na yun? Kasama yung bolt dyan. Yan, yan. Yang bolt na yan. Yan. So, tatanggalin yan. Tapos, sasahurin natin yung oil. At, tsaka isasalin yung patutuluin muna natin ng mga ilang minuto mamaya. Okay. Sakit. So yan, sasahurin natin. So yun, umagos na. Yan. Yan o. Yan. Konti na lang laman, parang wala nang 1 litro yata. Ewan ko ilang litro ba ilalagay rito. So yun, patutuluin muna natin. Habang pinapatulo ko, papakita ko yung mileage. Bakit tinatawag na mileage? Kilometer. 2 kilometer age. Yan o. 1,300 na. Ngayon ko palang na-change oil. Oh my God, my goodness. Pero marami pa namang laman, oh. Oh, dami-dami pa niyan. Oh. Hindi talaga katulad ng iba na na wala na talagang laman tulad ng dati nangyari sa motor ko. Parang ubo na lang sipon. My God. Okay guys, so ito yung gagamitin ko pag change oil. Ewan ko, basta ito lang Honda nakalagay. Tsaka tinanong ko yung yung pinagbilan ko, sabi ko yung pang scooter na pang change oil. Sabi niya ito yung ginagamit ni Ma'am Shira ni Rakunday. Sabi ng pinagbilan ko. Ma'am Shira na eh. So, yun. Okay, so natawa lang ako nung binasa ko yung sa likod. Tingnan mo. Yan, tingnan mo ha. Okay. Yan o. Keep out of reach of children. Ito yung caution pala yung caution. Caution. Avoid contact with eyes and prolonged or repeated contact with skin. Keep away from heat and open flame. Natatawa ako sa sa keep away from heat.
Putang ina eh, paglagay mo dito, pag umaandar na yung motor, umiinit eh. Walang ya. Okay, so buksan na natin tong alcohol. Try ko munang lagyan ng konti. Kasi, nagdududa ako. Baka hindi yan yung butas talaga. Baka tinanggal ko. Baka ibang ano yan. Tangina, kinakabahan ako. So, sa mga katulad ko na ano, mga walang alam sa mga ganito. Ang ina, wag kayong manood nito. Walang kasiguraduhan to. Oh, kailangan pala imbudo. Wait. So guys, nakakita na ako ng ano. Nakakita na ako ng imbudo. Yun. Nilagay ko agad dyan. Kasi ang hirap ilagay kasi hindi kasya. So, kaya inano ko na lang, sinakto ko na lang. Pero, sisarado muna natin yung sa baba. Kasi alam mo, utang ina, ganun din. Pag nilagay mo yan, binuhos ko na, ubos lahat yan. Okay? So guys, dumaan si Luloy Slag. So guys, oh, ang dami pa niyan. Parang mga, ano pa to, mahigit 1 litro. Gems. Hindi ko alam. Mau ka na siya. Mo ka na siya. Mau ka na siya ang So, kan. guys. Electronic. Ang nagkuhan ko guys, just lulos laa guys. Hello. Tika-tik na guys, aroma appearance video guys. Ano ko guys? Sogor ba may? Oh, nikid zaman? Boss Jimbo. Aw. So guys, Sa tao na ng Boss Jimbo. shout out no Boss Jimbo. Ingon si Luloy Slag. Okay. One. Boss Rimanes JK. Oh, JK Rimanes. With kid. With kid. Buang NBA na. Okay, so buhos na natin, putang ina. Tangina guys, ang tagal, ang liit ng ano, butas na ginawa ko. No? Tingnan mo yung butas ginawa. Oh, ang liit, walang niya. Kasi ganito yung ginawa ko sa ano, sa coolant. Guys, pinapatulo ko na lang. So, next, maglalagay na naman tayo ng ano, ng coolant para hindi mag-overheat ang ating mga motor. Putang ina. So, yan. Okay, tapos na. Tapos natin na tayo sa mga change oil natin na walang kwenta. Yan, dami ng laman, oh. Yan, Sana di makita, ah. Uy, yan, oh. Marami ng laman. Alright. So, close na natin. Ang laki ng kamay ko, guys. Lang yan. Okay, so next. Yan, ano. Ito, tanggalin natin to. Itong cover na to kasi nandyan yung reservoir ng coolant. So guys, sa mga ano, sa mga hindi alam, yung nagturo lang talaga sa akin na ito, si Yan TV. Yan. Ano yung sa mga ano video? Si Yan TV. Mga ganun ba, putang ano eh. Hindi mo alam kung ano meaning. And guys, okay, so so, thank you nga pala kay ano, kay Kemps TV. Yung kaibigan namin konsehal na Kempang. Hinahiram niya ako ng tools niya. Yan, sa Lazada na to. Ewan ko, Shopee ba to? Pero ang ganda, sulit. Nagagamit ko lahat. And, yun, magtatanggal na tayo ng ano, ng tinga. Tatanggal na tayo ng screw. Hanap tayo ng screw. Tapos yan. Putang ina. Yan. Tapos tanggalin natin to. Yan. Yan. Alright. So, parang walang magnet eh. Yan. Hawakan mo na lang. Tapos, ito, hilain mo to pataas.
Yan. Ganyan. Ganyan. Ewan ko dyan. Basta, hilain to. Ayan, dali lang pala eh. Ayan, dali lang. Ay, marami pa palang laman. So, nasobrahan na nga sa laman, guys. So, hindi muna ako maglalagay. So, okay. Balik natin to. Putang ina. Napahiya ako ah. Nilagyan ko pala last week. Hindi ko lang talaga na-vlog. Yan. Ano sa agoy? Agoy. So guys, si Gibiyahe. Si Gibiyahe, you know. Parang gusto niya raw bumili ng motor. Kasi sabi ng papa niya, yung badjaro nila. Kusa daw pumupunta sa gasolinahan. Nagagasolina mag-isa, putang ina. Kaya sabi niya, bibili na rin siya ng motor. Mga isang sakayan pa. Seaman kasi yun eh. Seaman ng Gotay. So guys, hanggang dito na lang yung video natin. So itong oil na to, magagamit ko pa to, pang sabaw to. Siyempre yung mga yun, mga ginataang niyog, ganon, nagagamit to. So guys, follow and subscribe my YouTube, and follow my packing page and my Bada Packing Facebook. So bye bye. So guys, sabi na nga, palpak ako eh. Yan o. Putang ina, may naiwan. Hanggang sa susunod na change oil. Paalam. Putang ina.